Yun! What's up guys? Nandito na naman tayo, no? Panibagong vlog. Panibagong araw. Kamusta kayo? Update tayo. Nandito tayo ngayon sa Norsigueira, Bulacan. May gagawin tayong swimming tayo. Konting pakain. Pakita ko sa inyo yung mga tanim dito. Yun. Nakaraan, kunti lang to. Yan. Mga tanim natin. Okay. Yun, oh. May bunga na guys, oh. Tingnan nyo guys. Oh. May bunga na. May mga bunga na, oh. Sayang, nagtutumbahan yung iba sa sobrang bigat. Dapat pala may ano to. Ilagyan natin ng anong tawag nito. Tukod or ano. Dapat pala may tukod to. Tapos, ayan, malaki na rin yung mga saging natin guys. Yung sili natin guys, tignan nyo. Diba? Ayan, oh. Yung talong natin, pabunga na rin. Okay. Ayan, oh. Guys, oh. May mga maliit pa lang, oh. Pero may bunga na, oh. Tignan nyo yung lupa niya, no. Kung gaano ka, ano. Halos hanggang ka lang, oh. May bunga na. Dami guys. May okra pa dyan, oh. Guys, tignan nyo yung mangga. Ayun na nga, namumunga na. Up, may bunga na siya guys. Oh, ayun, oh. Ayun, marami rito guys. Nagsisipag-bungahan na yung mga mangga. Ayun, oh. Kita nyo? Diba guys? Marami bunga yan. Soon. Ayun. Itong buhay dito guys, oh. Ayan nyo. Kung sa Maynila mga halaman dito. Ayan. Mga saging. At ito na nga. Itong buhay probinsya guys. Panggatong. Ayan, nakita nyo. Sarap buhay, ano. Mag-hi ka kay Lola. Mag-hi kayo sa mga viewers natin. Ayan. Ang daming mga mangga, oh guys. Wow, kailan ko kayo mapipitas yan. Ang dami. Sa sunod na balik namin, malalaki na yan guys. Sarap buhay ah. Ha? Mama! Oh, malaglag ka. Hindi, ganyan talaga siya. Sige, tumagi. Uy, para kang badyo. Laro daw si ano eh. Ando sa ano ba? Tingnan mo, hindi na makapali oh. Ano mapakali? Mapakali? Nandun sa bag mo? Oo. Ayan guys, punta tayo dun sa
Punta tayo doon sa kabila, magluluto. Assistant ko si Noy Noy. Nandito yung assistant ko. Anong niluluto mo? Ano, lumpia. Lumpiang Shanghai. Ha? Wala naman laman. Wala pa guys, nag-uumpisa pa lang tayo. Okay. Asan na yung ingredients? Kunin ko lang. Kala ko ba may assistance ka? Sarap talaga dito, no? Probinsyang probinsya. Probinsyang probinsya. Teka lang guys, tinatawag tayo. Guys, oh, Wow, ang sarap! Aw! tingnan mo. Wow! Almusal na yan? Oo, ang laki na sahog. Hindi ka lugi. Ayan yung mga lulutuin. Dadalhin sa swimming. Ako. Sabi mo kasi ang dami niyan eh. Hindi ako kasya. Kasabog yan. Yung alin? Tignan mo. Lahat ba yan? Hindi pala, sa spaghetti pala. Yan po muna o yan? Ito muna. Muna diba, kasi mabilis naman. Kala ko ba marunong ka magluto? Hindi. Joke. Magsalita ka dyan. Panoorin mo guys. No? Tama naman na yung video, Ate Jo. Luto tayo guys ang pansit ng susunod na pansit.
May part 2 pa yan guys. Abangan lang at mag-subscribe. Salamat.